Punta ko ngayon ng Strawberry Farm, December 22, 2024. Malapit na ang Christmas holiday. Maraming ngayon, traffic ngayon dito papunta sa Strawberry Farm. Namin yung farm ko dyan. Yun, papunta na ang Baguio City. Yung farm pala dito pag alas 5 ano na, sarado na siya. Kaya kung pupunta kayo ng 5 o'clock ng hapon, hindi na kayo makakagala dun sa farm, hindi na kayo makakapitas ng strawberry. Panahon ngayon, saka maganda rito kapag ganitong hapon, hindi na ganong mainit dun sa farm. Pwede kayong mag strawberry picking. Basta medyo mahal lang ng konti kung kayo ay pipitas ng strawberry, kasi nga syempre makakapili kayo ng mas maganda. Ayun yung provincial capital ng Benguet. Ito madam, tatlo ito. Mura na yun madam. Thank you so much, Miss Queen. Now let's on about our business. Our Okay, ito yung entrance papunta dito ng Strawberry Farm. Wala siyang bayad. Strawberry Farm. Kasi sinabing Strawberry Farm. Ayan na. Ay, manghawa. Wala. Wala kasi cruiser na ano? Pre. Yung may nakama. Oh, yung damit ko. Ano yan? Yun o, laki o. May temperature yun lang sa'yo. Ikot tayo dito sa aking farm. Bakit ibang kulay ng iba? Siyempre green, hindi pa siya nahinog. Hindi pa hinog. Ay, kasi ngayon ako nakapunta rito eh, kaya di ko alam kung anong kulay ng hinog. May violet pa niya. Wala tayo dun sa dulo.
Marami sila doon. Ito pala yung bagong pasyalan dito sa La Trinidad. Bollywood. Dito dito ah. Ang lago. Ang daming bunga. Daming bunga nila. Mawala ka dyan. Sige, kumuli ka ng mama dyan. Sige. Ano? Rika, yan na. Rika! Pinulit siya. Itong hapon magandang pumunta rito kasi hindi ganong mainit. Tayo doon sa may Julo. Nagbayad naman si Jewel ah. Eh, naman po yung ticket niya. Nagbayad na din yun. No, to litos, di ba? Lettuce. No, litos. Iceberg. Iceberg. They all seem easy though. They're all fairly easy though. Roasted. Roasted chicken. Yung nagtatanim ba sila? Natin yung chicken. And then there's this. And then there's Oven ang gagamitin. Let's buy your... for some of them. This one for Tapos yung isa dito naman. Ay, kailangan ng ano, ng extra. Kailangan ng extra. Ito lang tayo. Practice, practice. Pupunta pa tayo doon?